Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod nyo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Inangaro din ibasa papagayam. Gato yung pagkasalitaan ni pagayam tayong Daniel, nga napauluan, agpili-pili ka. Idi kalman laeng. Idi, kalman laeng, manong nemi, taadon tinainom ko. Mabarte ka kaon, manong nemi. Kahit ko lang amin ng iliwliwag, dati panang-panaw kada kami ni Elsie nga asawa. Ananawain nak ni Nanang, manong nemi. Daniel, gusto na anak ko. Ay, ang alam tumanin ti sakit ti ulo, binto ni bigat, kabuti hangover, no, mapaluluan ti uminom. Di ka kadimaasya na ti anak mo. Ni Cyril, ngagsangsangit nga di nakamaanawa nga uminom, ngagbartek. Anya ayat barbartekam. Nanang, di takpagkatanagan. Kan sana nga naskan nga sulod-sudin nyo, no. Anat ibarbartekan. Malasak ngagbibiyak na. Nakamalmalasak. Nakamalmalasak. Hamo ko na nga malas ka anak ko. Pasit na dati pa nakasubok. Panubok ti Diyos kada tayo. Panubok. Apa nga naskan nagbayla ka sa subukan ti Diyos. Nagbalinakban ka na pudnok ang kuana. Amok ba na bigbigan ti Diyos. Saan nagban ka nagbasol nga tao nanang. Kaya mapanginaskan pala nga masubok ka. Naikatak iti trabaho. Gabuti may pag-group nga pabasol da kanyak nga anomalya. Dito saan kumang nga basol. Naikatak ti trabaho ng kakaswak pa eh. Ito tauman taramid ko. Nga gabot adjakbatan makasapol ti sabali nga trabaho. Pinanawan na kami ni Elsie. Si Morton, ti sabali nga lalaki, nga makaedad, kang kuwana, ti kayat na. Ami nga pakaragsakan mo. Saan gani nga nasakit? Hanggang nga nasakit, ti ba nagsasaruno, dagiti, pa nagsasamusam, dagiti pasamak, ti biyag ko nanang. Naikatak iti trabaho, nagkakasuak nga dinauras, kalpasan na, pinanawan na kami ni Elsie. Saan man lang nagpaling nga napudnot, panagayat na kaniyak, dinto tayo na ayat kumit, tinapudno. Isumadlat mo na nga ng ibaga kanyak nga malasak, malasak. Nagbabawi no api nga siya tinag-asawaan na. Napya humamat no inalan na ni Cyril, tapno ang may nain nga problema. Anak, nabimbindas ta saan na nga inala. Kaputi patpatig ko ti apo ko. Kensa mo ka ding ipatpatig anak mo. Agyamang ka, timbati na. Tanaulpit mo nila unayin, dahil nga babae, no alain na pati ti apo ko. Iso nga taramidem, Daniel. Awate mo ti gasat mo. Isardeng mo ti aginom. Agsapul ka ti trabahom. Tapno ni kasta nagastusim iti na nagbaling nga kasom. Iso no ba yung arti, bayit kanya kitang nagtrabaho nanang? Si kakaso ak. Siyempre, sa lutsudan din, nagkapuak ko opisina, nagkapuak ko kumpanya. Ibagak to, kitandan to ti records ko, maamandang nakasok. Natatatika po na no, apay sa awanin, ti umawat pa kanyak iti trabaho. So, malasak.
Ipamuspusam anak ko. Ipamuspusam. Tanya ti kayat mo. Hanggang nagtrabaho kit pangalan tayo nga rutinal daw ka sa pulan tayo. Ang runa kit agbasa ni elementarya ni Cyril. Nga anak mo, nga pukok. Ay nabarok. Diyak kabailan tibang biyag ka na kayo. Diyak kabailan, nakapsut ako nga inam. Iso nga usarem kat ati adal mo. Usarem mo tapigsam. Babayaan mo no napukaw mo man kaon sa serbi ng asawam. No napukaw mo ti trabaho, sumapol ka manin. At ang tulat na umangawat ken ka. Iso nga sardeng mo tuminom. Tayin ka maturugan. Kasta ngagpaiso dagiti pasamak manong. Nagasawa kami kini Elsie, gabutag pimpinateg kami. Inyawid ko iso na dito balay, family house mi, kabalay mi ni nanang. Napintas iditi trabaho manong. Idinto ta ni Elsie, kat awan sa baling aramidan na nuti, mangaywan kini Cyril, nga anak mi. Huwan manong, mangaywan. Tumulong kini nanang at tagibalay. Nakapimpintas idi. Makapasyar kami, ti kayat may pagpasyar, ano kasta nga bakasyon, nakaragragsak kami. Ngam nagmalasak. Gapo, iti selos. Gapo ta, adadag iti empleyado, manunaymi, kaopisina at nga umapal dati asenso. Pinadpadagas na kidit. Nangaramid dati pamuspusan tap na ipabasol ta kanyak, tinapasamak ka numalya. May sama na kita aking kuko at kumpanya ta bastalatan mamati da. E dito ta kagbalinak ka na siya at kanakwada. Naikatak ti trabaho, nagkakasuak. Kat gaputasan kumatin nga maitid, tirag pagragsakan, ti asawak, pinanawan na kon, idi adda masarakan na nga lalaki, nga simurutan. Agnanaay kadlahan, di kiti mapaspasamak manong. Ngayon, ito talagang saan ko na kaya na paano ko naturog kat kabigatan na siyempre kas ko na ni nanang ang anik man iti sakit ti ulok na anos ket di ani nanang nga magsagana ka na pagkaldok no kasta nga makaringa kon ti bigat. Nagagaddan kami nga nangan manon nemi. Papa, anak, talaga ka di nga awanin ni mama. Awanin, diyan to atang subli. Takayat mo pa yung subli? Sika pa, paano kahit mo pa yung subli ni mama? Siguro ka talagang saan ang agsubli. Kanori ang subli. Saan ko na kayat pa? Apa yung saan yung kayat pa ni mama? Di akong kayat ti babae nga dan sa bali nga lalaking anak karaman kang kuwana. Magsisipit ka nga rin na papa. Hanggang barbarte ko. Alalala. Alas ng timangan, nagrobot ka doon kita itulod na kanina nilulam at eskwela. Kitsi ka nga papa. Bay manak, tawa balbaliwak at sapol ti trabaho. Tapi ko man ta makasapol ka trabaho. Kinsapi ko man ta adun tumanin ti kwarta tayo, papa. May isang kumpanya manunemi tinang isabmitak. Ti application letter ko ken Rosamik. Pumanawak kumante batik latan idi pagunyan dak. Ay, sir, mabit lang sir. Ape ma'am. Kahit na kayo kano makasalita ni Ma'am Veron? Veron? Ti anak taking kukwa iti kumpanya. Ino to yan na. Kadatang opisina. Sige. Ang mga mat, no. Pakialam lang tayo yung mimon. Ta iso mismo ti pang tedam. Diretso kang agaplikar kini boss. Saan ako nga interviewan? Ison ti mga interview kang kaya. Sige. Thank you. Nagtugtuga. Amin. Indukat ko. Nagsabat ti imatang mi manunay mi ti may sa nga babae nga
nagpintas. Good morning, ma'am. Good morning to. Sumalik ka. Agtuga ka. Ma'am, dito tayo application letter ko. Inawat na. Pinandalanan na. Mayat. Okay, mate. Oo, problema. Napitas ka experience mo. Yung mapa nga, nag-cut ka. Dito nga rin kala problema ka, mami. Naikatak trabaho ka. Nagkakaso akpay. Nakatawasol mo, awan ti basol ko. Pinadpatakas daklang. No, alahin tak dito, nga agtrabaho, ipanaknik ko kada kayo. Na napudno anasak. Dahil masapul bilaunay. Iso nga, alahin ka. You're hired. Agyamanak, ma'am. Agyamanak. Kayam? Tiyan niya nga posisyon, ma'am. Sige, nag-manager. Kayak, ma'am. Sige. Sige, di manager. Kahit siyak. Natok ba lang siya? Sige lang di manager ka na ito yung department. Kahit siyak, ag-supervisor. Kahit mo mamunta papakin ni mama, di mismo nga aking kukuha ito kumpanya. Yun na makidayawak launay, ma'am nga mamit ko ida. Mamit mo ito ida. Into na may pakikitam ti kinaisayat mo. Okay ba? Okay, ma'am. Veron tinagan ko. Yes, thank you, ma'am Veron. Mamalimon ti mangrugi. Lamisaan ko dito eh. Dito at lamisaan mo. Ang kopisinanta. Ay bak natin panakasekretariyam ta mangi set the meeting into numalem. 2 o'clock. Tamal pas to the meeting. Agpamiriandahan to kada kiti empleyado. Kas blowout mo, ti panagbali mo manager. Agkas-advance to, ma'am. Siyak doon di baka mo. Basta ibagak to, nga iso ti blowout mo. Ala, sa anak madgayang mamalas, nagkasatak madgayang. Impakitak manon nemi ti pintas ti trabaho iti dayta nga bigat. Buy-buyan nakmet mano. Pasari umasidek agyan ti likod ko, walang amko ti kinabanglo na. Sabarin sa ito ay nakunak. Lalaki kapikit ka saan eh. Huwag gamit na niyan. Ada asawa mo, siyempre. Nakita dito yung resume mo kit LC tinagad na asawa. Nalipatak din baga, ma'am. Nagsasarunod kinamalas ko eh. Nagkatat trabaho, nagkakasuak, pinanawan nagtasawa. Really? Naglaglag mo na ka babae? Gabuta awanin ti pagtrabaho. Saan ko may tatiluho na? Ada anak niyo? Ada grade 1 na, babae. Nutian na ko ita. Ada jibalay, isidong ni nanang ko. Noon ti asawam. Kayat mo pa isuna o reksubli? No. Saanin? Well, agsapsapo lang. Tidak kayat? Are you kidding, ma'am? Amom Daniel, siyak tayo babaeng amin nga kalikagumat. Magunod ko. No kursunadag te tao, talagang kursunadag. Ay nitikait mo sawon, ma'am. Beron. Ay nitikait mo sawon, ma'am, beron. Beron lang. Ay nitikait mo sawon, beron lang. Huwag katawa.
Just call me Beron, Daniel. Di ka di matril, tiyan aramida keng ka. Saan man nga ron? Mabalinta nga ramitin ita. Beron, yeah, nakalak diri daw. Amam mailiwak da arakop, kay nagkek, ti may isang lalaki. Nangruna na kursunadak. Hustuak, mawawak, mawaw kamen. Agpadpalat nga mawaw. Come on. Panahon ba lang dito nga laptop. Itinalaw nga sofa bed. Umanay tarita. Come on, Daniel. Ikat-ikatan naman ti harwatan na manong no naglapsat no agmalas ka lata. Ngayon no agbuenas ka mo. Hanggang isarek na ka manager, kalpasan na, itid na pa iti bagina. Napil sa pulo manong, naggasat ka gayad, Daniel. Hindi ang mabangapan na o manon nemi tinagikuwak ni Veron, iti dahi ita nga bigat, iti mismo nga oneg ti opisina na. Manong nemi, no kasano ti imas ni Elsing asawak, mas manen nga na imas da ito nga babae. Imagine, pagbalina ka manager, saan nga sinsinan ti sweldo ti manager? Kalpasan na, agkakwarto kami. Anytime nga kayat mi, maaramid mi, manon mi. Di magpeso nga ta, nga awang pa asawa na. Awang pa siguro, agpeso nga ta nga amin nga kayat na kit maaramid na. Iti namin talong na pa nakaitayok mi, manon mi, mabisina kon kunana. Ida tinawagan na. Nag-order ti makan. Ngayon nalpas-kalpasan deta ket naibaga na itayin ti sekretarya nga mga set ti meeting ti alas 3. Dito'y kami nga nag-lunch iti mismong opisina mi manonemi ket nagsinsinubo kami. Daniel. Yes, ma'am. Stay. Yes, Beron. Kayat ka. Naroon agad naglaing ka. Okay ka. No romansa. Agpadbada ta nga nalaing. Agkamats ta. Agpadpanat ta nga gidan nga maitayo. So nga, I like you and I love you. Kayat mo? Agdan na ta? Bakit nga saan? Agdan na ta ti may isang balay. Nadabukod ko ang malay. Sadya ta nga kawit, sadya ta nga grubwat, nga umay ito bisina. Kasunod si anak ko. Mapa mo sarungkaran, pag-meet ka lang, mapa magsarungkar, tawagam. Mag-video call kayo. Ang problema, gato pa unaan kan ti sweldo. Numapamunto alanin di kita rawatem. Mangibati ka matan ti kwarta katakwada. Luanjat ka sa punan dated mo. Mawatam tiyat ko sawan. Nalikot ko mawatan. Nakalaklak ka nga awaten. Ti kayat ko, when ken mabalin, di ka pulos mapukaw iti matan ko. Nako. Kasi doon mailod yung anak ko nga kaidak kuno mapangka magpaspasya. Ang dapat nilula na. Itad mo amin ang kayat da. Siya kung di makamuno kwarta. Sa lang ang kwarta ka sa pulan ti anak ko. Nagrigat ka kasasarita. Ako pa may saldaw ta. Apa yung paidam mo kanyak ti pagribergang iti anak ko. Ang kong ipaidam. Ti kahit ko lang no kasapulang kaadda ka asigod. Ikamot at panawan ng may sanga oras umani detan. Ana,
Itin ko kami nakasapula. Ano plaket mo? At daak, amang paragsak kang ka, agragsak tanga doa. Ada napid na sa balay, huwid katulong. Ada trabaho. Naragdakil ti sweldo. At may gamang makwarta. No anak ti masapul mo, ti pututan na. Tadamat ta anak ta. Saan ka mabaling ngay kasarga po to si asawa? No pa nakaanal ti kalay sa'yo, go! Saktag gastos. Yung apa nga paanal mo? Diyan makiasawa kang ka. Anong hulatan? Basta ka sa pulang kada ka. No masapul mo, itid ko. Basta siyak lain. Siyak ka siyak lain. Awanin sa baling ikasum. Siyak lain. Idida mo manong nemi pinagustuwa. Tapalbulsaan nakmet iti kwarta manong. Orehan ko kasapulan in kabumali ko nana. Paisagahan na natin baliak iti kahera. Inagawid ag diti balay manong nemi iti kamalman na. Anang, ay anak, kumusta ti? Panagsapul mo trabaho. Ada instant ang trabaho ko ng manager pa kindiya. Iso na lang ta. Tanya. Gabot ka adot trabaho. Baka mamanuak nga gawin. Hanya? Nagtid kondisyon na king kuko at kumpanya. Pagbaling ka manager, iti aldaw kan rabi, dakkel sa sweldo. Saan ka po ang paano ti kumpanya? Gapot 24 hours nga open ti kumpanya. Inawat mo. Wanang. Nakilagundaw nito eh. Nukas kasanulaing malpas ko ti kasok. Bayadak di bagbagada nga anumalya. Tapno malpasin ti kaso. No bayadam anak, di ka inanugot mo nga talaga nga inalam. Ginastos mo. Yan tanging kastama ti pagpapasol di bayadak latandam no malpasin. Awanin ti problema. Kalbasan na. Itid ko amin na masapol yun nanang. Irukikitan. Alan yun na ito kwarta. Nagadun, Diyos ko. Baka no, ada maumay mang takaw ka na ito kwarta. Di mapanyon to i-deposito. Ada dumating ATM nyo. Nung kasapulang kayo, di i-withdraw yo. Ag-withdraw kayo. Amin nga masapol ti anak ko. Amin nga masapol yo. Itid ko. Iso na lang ta. Baka mamano kaya magita. Uri ta matawagan kayo man. Ag-video call kami mat kini Cyril. Ay na ka di. Aratan ni. Anak, adaak. Ay, Papa. Good news, anak. Adan trabaho. Ado pa yung kwarta ni Papa. Ipakita man Lola. Lola na, pakita man. Hala, naguto nga kwarta. Kwartayo kini Lola na ita. Agbaang ka to ag-shopping, ha? Gag-shopping. Gumatang ka kanagti kayat mo. May nagbayas gahimen, Papa. Di kang kanahin tento mama nagpaspasyal. Dakay latakin ni Lola mo na. Basta itod ko amin na kwarta ka sa pulan nyo. Saan ka kang gawawin? Ag-video call talatan. Igatahan ka. Gumatang ka tulo, nana nga. Tay cellphone nga napimpilas sa cellphone nga para kini Cyril. Tay, naganapimpilas nga cellphone, Papa. Oy. Tay matawagan nak, ma-video ko lang. Tay makikita nak, makapagsalita ta nga. Nga makita nak. Sa anong kabayag na nga, saan ka asawang pet? Maminsan ni makabulan. Apagbid lang. Niya apay mo ito kasta? Maililaw akang ganayon kang ka. Ag-video call ta nga rod. Oray mag-video call at kahit ka makainda. Anak, agan anos ta. Malbaran sa kanahin na kasto, okay? Tinasken, kanadang trabaho, nabitas trabaho, tinasken, kanadumanin ti kwarta tayo.
Kasta nga rod tinapasamak manon name mailiwak met iti anak ko ta saan nga makaep ti iliw ti panag-video call mi. Sa maysa manon name no kabid video call ti anak ko ket adda niya Veron anawaan na. Daniel, gusto natin. Tsaka, di ba kaking ka 15 minutes lang? Ay, kahit pala kami ti anak ko magsalita, iyok mo. Ako, tunas ka ng trabaho dito ni. Ay, tong pala na ka. Diyan kahit ado lang ang oras, di ba paay mo kalita anak mo? Meron, anak ko. Toore man pa no, ipaikuti amin-amin ko oras ko kingwana. Eh, saan nga rin pa ng trabaho? Ano sir pinangarog iti indad ko king kwarta? Nga inyo advance ko? Nga itod mo iti anak mo kintinam? Ti pinagbayad mo ti kasom, nalpasan ti kasom. Di ba nagkapo amin kanya? Dat adatawalit mo. Ti bagi. Ti amin na panahon ko. Kasla mo na bagbagang sika amin. Awanin ti paikot anak ko. No, kaya't mo ti anak di. Pututan na. Di ka malagsikog ganun. Urayam Anya tanong, ay bak dito ti anak ko. Ana? Ay bam ito, iti balay? Katuloy. Tapos nung sumangpetak, masang patakisona. No. Kaya't ko nga bukod kalaeng, Daniel. Bukod kalaeng. Paonig mo tin, kinapaidam mo. Anak ko pa'y, parit anak pa'y nga mangipayo, or may sala ko mga oras. O may sa oras, at ito ko na. Apay, nagbabawi ka? Naglagi pa ma? Nasolbar ko ti kaso. Kan okay mo ti trabaho. Kurso na anda ka na papakin ni mama. Gabata, ado ti nagprogreso di negosyo. Ti kumpanya. Hindi si kanti manager. Gabata nalaing ka. Nalaing ka pati trabaho ti kama. Kaya sanda ka akayat nga maikat dito'y sanda ka kayat nga ikaten. Dadat ko na papakin ni mama. Iso nga kasapulan na ka ti kumpanya. Ken kasapulan ka, Daniel. Kasapulan ka. Alawan, kasapulan da. Kasapulan na ti kumpanya. Ngam sanda ko mga paidaman. Ngam pangusarong karan ti anak ko. Maban ko pasarong karan ni nanang ko. Natangkit ti ulo man niya. Di ka dinalawag kami ken ka? Dito'y ka, dito'y ka. Nasking ka di bugkawan na kaasta. Bugkawang kagabutan ng nga to akim sika. Awang kasto ko mga posisyon mo no saan kong impalubos. Ngayon na lang manager ka. Di, kunak mo na masirib ka. Hapi niya saan ka makaawat na niyan? Kaya saan ka nang sumungpat pa'y? Gulibag kan. Ituloy mo ito trabaho. Manimali man eh. Kalbasan na. Tandok pas pa siya. Imbas nga gawin ito sa Dibalay. Danto iti beach resort. Di mo pala kayat? Anya palat kayat mo? Anya palat sa pulem? No kwarta, gabor. No babae, daak. Nakalaplapsatak, nakamangbangluak, nakaimimasan. Sa pulem pa lang, matiinam, sa pulem pa lang, anak mo. Kunak man anong isarding tal. Sao ka pa lang, sao? Di sweetheart ko na ya. Di ka layayatin, talagang kateng ka. Sige, saan talagang sinupyat pa basta laglagi pa ko na ka. Sikalaing, syaklaing, datalaing, awanan sa bali. Pinugustuwak manong nami nakayat ko nga numanin ikanak ti kwarta aglalalo ng papaganas ko papagustuwak. Kasana nalabay bayadan manong nami ti panang paragsak ko kengkuana. Nga saan lang di sweldok manon nemi ti mauawat ko. Haan lang di panagtrabaho iti baybayadan na.
patit pa ng paragsak ko ken kuan. Yaramidag no kan, iliblibas ko tumawag iti anak ko. Anak, pasensya ka na. Hanak pa lang makasyon. Anak, ureta, ada yung depositok. Ada yung depositok nga kwarta, inti account ni Lulam. Yung kaya ginuwad ito, tagpaspasir kayo, ah. Sikat di masapol ko, Papa. Mailiw akong kang kapapa. Kang kanayon na kang sangsangit. Kang kanayon na kang lidliday. Ang pustawanin ni Mama sa awang kapay. Kakaasya. Saan nga umanay ni Lula nga kaduwag, Papa? Anong naming kabuti ili ti ubing piman? Imay na rin ti opisina. Imay nakidasarita ti gwardiya. Sir? Yes. Apay. Saan ko idang pinastrek, sir? Umay ko ba na sa lutsudin kaya kaano pastrek ang ida? Sino? Anak mo kano? Kan nanang mo? Mabit lang. Sige. Umay ko danunin ida. Sige, sir. Nadlaw ni Perod Manong. Daniel? Sino yan? Ada ka naman sa kabul kanya kay Jeroar. Jeroar? Api di pastrek yung Jeroar. So, hard nga may nagsinaltsod ng pastrek kung saan. Kahit pastrek mo naman. Pastrek eh? Sino daya? Ninanang kinti anak ko. Anak? Umay tapit ito opisina? Gabong nga rin sa anak ka maore di anak ko. Siguro kahit inaluko ng jilunan at numay datoy. Papanamin na. Saan ka mapmapan? Mabit lang. Guard. Yes, ma'am. No, sinuwan na uray kini Daniel, papanawan niyo. Sige, ma'am. Nag-ulpit ka matin, pero at dadalang ako dito yan. Pagbitla ko man nakaragsarita na ako. Papanawan na wanay, nakatayodan. Pinapanodan. Makasuron. Wala pang pagusto kanyak man. Ano to ka nam? Kumaakit na mapagustuhan ka. May paikot kayat mo. Pagustuhan na kumaman. Kahit pagpagustuhan ka mada. Ano sasabi ti kwartang edad ko kikalawan? Hanga kwarta ka sa pulak. Teka lindag ka mga iti-ili ti anak ko kanyak. Kaya ka di man ti pagsinupyatat na. Saan ka di nga naragsak iti na? Naragsak ka beron. Agyaman naktada pagtrabaho. Kasapulan nakmat anak ko. Kaya kasapulak isunan. Hindi nag-ring ti cellphone ko manon ni ninanang tumawag. Hello, nanang. Anak. Daniel, anak. Ni Cyril. Natungpar. Anak? Isa dino. Ito isang otipisina yo. Dapat sakit tinagam na nga saan na ka nakasalita at timbarang nga bimalasiw. Anya? Diyos ko. Ayan na ulitan. At ang ambulansya. Itaray mo sa ospital. Kita mo na sa'yo naramid mo. Abay. Kapunta sa mga pinapastrik ka anak ko. Nagsakit din agam na. Timara, bimalas di kalsada. Nadungpar. No, hanga makalasat ka anak ko. Papatayan ka man. Pwede makadano na ako nito ospital manong ninanang tinang sabat kanya. Kumusta? Kumusta na anak ko? Tapo ko yun, nanang. Ay, maglaki din da. Awan tinakaruan na pasama kang kuhan, anak. Imbaga ta nakapagpreno ti lugan. Natungpar ng dati naipurak basit ang napinas pa nagdisuna. Ay, nangaro din. At dyan, imyakardan ti kwarto. Kapana ko, manong. Anak? Papa? Anak, nasakit, anak. Ito sa kakintiimak, Papa.
Hanga bali anak, kasugat lang datagagangay. Hanga ara, hanga napagtaran, hanga nasugat ti ulom. Hanggang maglagbay sa ospital. Papa, no saan ako nga nadungpar? Hanggang kumapay nga makasarita ka, Stoy. Pasensya ka. Anak, pasensya ka. Saan nga maulit? Inikit mo sawan, Papa. Nagigata ko ng trabaho. Sumapol ako sa balang trabaho. Ngim na pinas na trabaho mo dadok kwarta nga ipapawit mo. Awan serbi ti kwarta. No saan tamat na makamagdan na. Pweso, Papa. Awan anak. Awan ti sa bali kapatgan kanyak no saan siya. Sika nga anak ko. Sika ng imbati ni maming kanyak. Sige, Papa. Pagpaing bagag nga rod. Ito, sabi ko mata sa anak to nga madisgrasya. Nilugar mo lang ti anak ko, ti kabigatan na manunemi, ket kabigatan na simbre kak ti bisina. Inyalistok manunemi, ti nangaramid resignation letter ko. Sa acquainted ka ni Beron. What? Ag-resign ka? Awan pwede. Agin nang pala nga bulan mo ha. Diyak may ituran nga. Saan ko makikita na ako? Kaya nga sawa no, pagpilipiliag ka. Trabaho. Anak. Diya anak ti William. When? No, agpili-pili ha. Trabaho. Buwan no diya anak. Awan ti kapatgan no sangat ti anak ko. How about me? Kasano ka rotin? Sanak ng ipatpateg. Sino ko na kang sanggang ipatpateg? Hamukan naman lao nga adayat ka na ibudi ka dagiti arakop ko ka. Adayat ka na ibudi ka dagiti agek ko ka. Daniel, I need you. You need me. Ngam sanak ng ipatpateg. No kumata talagang ipatpateg na. Pati ko matinapateg kanya kinipateg mo. Siya ka din pagpilya-pilyam. Di anak ko ti pilya. Ura awang trabaho basta anak ko. Ura awang ka basta anak ko. Siya iti mangted man ti pagpilya. Adda akin sidong mo. Ket meted ko ti pakaragsakam. Ngim, kaduwata ti anak ko. Kaduwata ni nanang ko. Panawal min ti balay bin. Tabak yung pagnaed kami ni ti balay ta. Uno, agsinatan. Sika lang ti masapol ko, awanin sa bali. Ngim sa alang ang siksikat ti masapol ko. Sa alang ti trabaho, ken sikat ti masapol ko. Masapol ko ti anak ko, kaninanan ko. Awatin man data uno saan. Resibin man uno saan. Ibatik. Ket pumanaw ako. Oy! Oy kamet! Dagiti ato nga intid ko ken ka. Isublim! Awan ti tawat ko. Di sweldo na trabaho. Kaya intid ko ken ka. Na itrabaho. Ano nga ni trabaho? Saka mo lamang tidket, no mapagustuhan ka, no maitayok-tayok ka, di tinrabaho. Aba, iksugumay sublikin ka. Dinakan. At naman ka din na itulong ni Veron kanyak manong tatiinnem nga bulan nga panagyan ko. No man ba talaga paspasan nak abukudan. Awanin ti kaso. Masolusyon akon. Saan akon ngagkakaso. Awanin na dismisan ti kaso.
Kaya nadaurnong ko akwarta manong name ka nagit-ited ni Veron. Nga kayat na pasublian. Api ko maisubli. Ada nakasagana manong name akwarta kiti bangko nga just in case na jak makasapol nga dagos ti trabaho. Ada pagkautan mi. Ngem, dagosak medlahen nga nakastrike iti trabaho tawang nga ruden ti kaso. Napasublik manong name nga nadaan iti kotse. Inaldaw. Wano, minalem nga gawid ket makaidak ti anak ko. Di bakasyon manong name nga makapagpapasyar kami nga talo. Kahit nangasawen, naragsaken ti anak ko, naragsak ni nanang, naragsakak met, numampay awan ti asawak. Ngem, no kasta nga mailiwak manong, alis tumadlat gumatang. Adumat ni dahil kita nadalus nga gagkatangin manong. Adamat kiti kursonadak nga babae manong nemi ngem no kasta nga maamuan na nga siya asawa agi kay nga dagos. Iso nga sa anak nga nagseryoso ka dagiti babae pagparausak laing ida. Nakakonsentrate iti trabaho ken para iti masakbayan ti anak ko nga ni Cyril. Uy manong, sanganan nga maling awan nasawak, basta ti adda ti anak ko, masanto mang baybay akan niya, iti masangwanan nga daw. Dito nga ron, ti pagkasalita, manon name ket thank you ti anus mo nga nangibasa. Ket sabi ko nakaibati akmat iti adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya. More power to your program anong. Toy nga ron dagyaman nga pagaya mo, Daniel. Thank you, Daniel.